Ayun po, yun doon sa bandang gitna. Ganun po yung muli ng hipon. Ayun po, tatlong bangka sila. Yan. Unang angat. Ayun po, sinubukan ko kung ano kalalabasan ng video. Umorder ako sa Shopee nung sa ano, para sa waterproof. Nilalagay yung GoPro kung talagang maugong ba o ano. Ang oras natin ay alas 4. Try ko lang to kung maugong ba yung ano niya, yung boses. Bumili ko nung sa ano, sa underwater, pang underwater. Amoy. Kadakol. At ayan, naunaan na naman. Naunaan na naman. May naunang nanguha. Kasi may tanda sila sa ano, sa lock. Yan, may lock yan yung nilalagay nila, oh. Yan, ganyan. May lock yan. Kung saan nila banda isinusuksok yung lock, naiiba. Nakita ko nga, naiiba talaga. Imbis lang pabalagbag, pa ganyan, pataas na yung lock. Tapos nung nakaraan, yung lock, di na binalik. Kaya halata talagang may nangunguha. Di na binalik yung lock. Halos 3 screen ata yun, yung wala ng lock. Kung may papasok yun na ano, na isda, lalabas din kasi wala ng lock. Nung magkasama kami nung papa niya. May malulupit talaga na ano, na katabi na naglalagay din ng screen. Umuusok na naman yung anong bulkan na. Umuusok. Wow! Mataas na. Kaya talagang binalo, pati yung pasukan wala na. Marado na. Malulupit. Bakit nauna silang pumunta rito? Halos wala ng laman yung mga ano, screen. Ganun kalupit.
wala na talaga naman. Yan pala nakukuha namin, patapos na. Walang kukulungin ngayon. Babalik. Dadalhin talaga to. Wala. Ang malaki. Jackpot. Yung mga malalaking huli ngayon wala na. Yan lang nakuha namin. Wala na yung 1 kilo, wala ang 5 kilo yan. Di nakukulungin yan, dadalhin na lang yan. Malupit. Wala. Good night. Ayan po yung doon sa bandang gitna. Nandun po yung nangunghuli ng hipon. Ayun po, 3 bangka sila. Ayan, mayroon dyan. At dito rin mayroon. At doon mayroon.